Hello! Hey guys! Hello everyone! Hello mga kamay! Kamusta kayong lahat? Good evening! So yes, nandito po ako ngayon sa bahay. Wala ako sa tindahan kasi umuwi na ako muna. Kasi sabi ko gusto kong mag-exercise. So hindi ako nagpunta ng gym. Kasi kapag sa gym, syempre magbabayad ako and napaka-crowded pa niya. So hindi ako makapag-focus na mag-exercise. And pumupunta na ako sa gym kapag gusto ko ng alam mo yun, gusto ko yung mayroon akong ma-inspire ako sa mga masisipag mag-workout. Kasi kapag sa bahay, may time na nakakatamad. Pero ngayon, dahil sinisipag ako, kaya dito lang sa bahay, tapos free pa. O, diba? So, dapat close pa yung shop ko. Ay, dapat open pa yung shop ko, pero umuwi ako ng maaga. Ngayon ay 7:15 na ng gabi. So, good evening everyone. And yun, maaga akong umuwi kasi gusto ko mag-exercise, even 40 to 1 hour, and before dinner. So, ang tulog ko, mamaya pang 12 or 12:30 in the midnight. Kasi syempre, baby time with my love sa South Africa, magkaiba yung oras namin. Kaya ngayon, exercise muna. Medyo mahirap kasi pagod, tapos nakakatamad minsan. Kaso kapag may gusto, may paraan. Kung ayaw, may dahilan. So, ganun lang yon. Kaya ikaw, kahit nga tamad ka, ikaw lang makakatulong sa sarili mo na mag-motivate at mag-self-discipline. So, kaya mo yan. So, for now, gusto ko lang magbati sa inyo and thank you sa pag-support and exercise muna ako. A few moments later. Hello everyone! So, time check, 8:20 in the evening. So, kakatapos ko lang mag-exercise. I think 1 hour akong nag-exercise. So, hindi ako nakapokus na ng aking planking kasi itong pusa kong si Rasmus, gustong-gusto niya na humarap sa akin. So, yung ganyang kakyuta, nakaka-distract. So, hindi ko tuloy natapos yung 2 minutes planking ko. Rasmus naman, nakaharap pa talaga kay mami. Nakaka-distract naman yung cuteness overload na yan. Diba? Ang cute-cute ng baby loves na yan. Oh, nakaka-distract na hindi mo pansinin. Tapos hirap na hirap ka mag-planking. Diyos ko po. So, medyo naambon sa labas. Pinagpawisan na ako. Ito yung mga ginamit kong pang-exercise. Ayan. Tapos igan. Tapos ayan yung distraction ko. Pero love na love ko yan ng baby loves namin. Very, very love. Yan. So, after nito, kanina, habang nag-exercise ako, nagluto na ako ng oatmeal, yung roll oats. Tapos, haluan ko siya ng saging. Tapos, yung ulam na toge. So, katingin siya kay mama, oh. A few moments later. So, ayan. Ito yung dinner ko after workout. Itlog na may toge, na may cheese. Tapos, oatmeal. And saging. Hello! So, ayan, kakatapos ko lang mag-workout and ito yung dinner ko. Toge na may itlog. So, torta siya. Tapos, may halo siyang grated cheese. Ayan. Tapos, ayan. Roll oats na may halong sagi. 1 cup of roll oats. So, ayan. Kain po! Okay na, babay na. Magbabay ka na. Shoutout mo na yung mga kamay natin and everyone. So, ang cute naman ng baby namin. So, napaka-cute po niyan. So, ayan. Thank you everyone for watching. Bye-bye na. See you on my next vlog. Nakakapagod pero worth it. Dati kasi, nag-exercise ako every 5 AM. So, ang hirap gumising ng umaga. Kaya ang ginagawa ko, nag-adjust na lang ako. Nagkasara ako ng maaga para makapag-exercise dito sa bahay. So, bye-bye everyone! Thank you for watching! Ingat kayong lahat palagi. Wala na, tulog na siya. Good night na daw.